og Inday. Og singaw. Matagbuntag mo ko ilay mabati dili sa mong silingan. Kundi inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, yes, I will always listen to your program in my neighborhood. Segment of your life. Diyan ako magpa-sounds kung di na siya magpa-sounds. I get I listen to the music. And my neighborhood is stop the music. Itago na lang ko sa pangalang Edna, taga Mabini Boulevard, ning Dakbayan sa Davao. Hi there, my name is Edna from Mabini Boulevard, Davao City. Boulevard. Minyo na ko kay Dindin. Linsoy ang tinuod pangalan. I'm married with my husband, Dindin. Dinsyo for short. Di suwat ko ng inyong tulumanon doon kay nahasol ko, Dulanday. I wrote my letter to your program because I hesitate and hustling. Nahasol ko na mo silingang biyudo nga si Rostaklo. Because of my neighbor, he is a Rostaklo. It's a very, very crazy prank. Okay, sorry. I will not do it. Bisan nga side sa minyo na ko. Magsige man og diskarte sa kuha. Rosakla, no, me. I'm married. But Rosakla is curd me. Always curd me. What else should I be? Nagsugo ng tanan sa dihang. Nakita mi sa lamay siyang asawa. This is, the starting Dulanday when we met in graveyard burial of his wife. Wa pa gali ang abtig. 40 días. Di karingking na ang bana. But 40 days Dulanday is nothing. But his dirty old man is very flirting. Very flirting. Ang pili nagsugod ang kap no sa kinabuhi. And it is the story of the saga of my life. I did that. Tabugo. Condolence nong. Ano na kanong inak ko trabaho manong. Condolence nong, sunod naman sa kana nong. Bako, kuliri ng tawagan eh. Salamat sa inyong pagani. Ang ganitaw na ako kitapos ang gabi na salamay sa kuwasawa. Ayaw ba nang ganihin eh? Ikaw na ganitaw mo sugal. Mga kanahan. Di man lang muli limon. Di man lang muli di sa ibo ka. Di konsita. Imingaw, ako kanibag imingaw. Ubuso di mabaw. Pugasa na magkakaroon na pita, hindi konsita. Kibigaw ko kanibag. Pero na pagugos na mo sunod. Hindi konsita.
Or baksa makidhat din na kumuligid. Gusto mo rin pagka-make up niya kung asawa para magikulata. Sakit magikamatyan na niya. Uy, manager, uy, uy, kayo. Taklo, uy, ng taklo. Uy, di mo na, uy. Nung tak. Uy, ng tak. Kasi naman ka na yung mga asawa. Kaya dyan yung mga asawa ni mo nung tak. Huwag yung pagtungtong senior citizen na niya. Senior citizen, yapil pa siya paternity. Wala pa siya naman siya nahising. Wala na niya. Nalagom laging mataan eh. Ano yung naong ani? Hising naman siya na Hindi ani. ay nakuha na siya. Wala na yung sipag-sure mo diya. Papilang pa yung sorority na senior citizen na. Pero awar ako, mura na siya talong agi. Ito, ulo, uy, gano'n. Sa make-up lang natin. Gusto magod niya nga motif daw siya kamatayon. Pinaplans pa sa zumbis. In a walking dead daw. Okay. Lagi. How cute. Kinahanglan na kung kumportihan ko ninyo. Sige, ihang na to. Ihang na to. Ikaw lang, uy, ikaw lang. Ako? Uy, ikaw na. Sige, dali nung bi. Salamat kayo, Ida. Dridol sa kundugan, dridol sa kundugan mo, ano, di ha? Mula na dunggay dyan na. Sige, padoon ko sa mundugan. Pagkahumok. Ako, Kasi man ni humok ang akong nigahi ang imong dugan. Sa may tinawadan. Nigahi ang akong dugangan. Ito, uy, sige lang nung. Magka-recover, lagi ka anak ko. Hindi mag-cute. Sige nung, maalat na Tayo, naman kay sakit anak. tayo, dili na kumadawat. Gusto ka mo sunod siya, ano eh. Order minsan. Simbak ko Oo ka na, hindi mo ka kakadawat. Dahil na, madunggan man ako kung imong kasing-kasing. Kundungan ni mo, nong? Taklo. Murag naamot ko sa sulod si mo Kadaharit pinitong tiguangan. Grabe. Sige, ako lang sa nipasagdan kay siyempre namatyan man niya. Isa pa na paminawon ako kung pangan si mo kasing-kasing. Taklo. Inuul na ko ni Ulo ng isa ka. Ay, hindi ko ko ginawa. Inuul na ko ni Ulo. Alam mo na sinong taklo, anak. Mansoy. Nung taklo, kanang amuli na mi ha. Pagwalang sa diri, ayo diri. Ika lang ka na mo diri, mapuhon. Salamat kasi yung pagkandid akong gusto mo mo ihalad na. Pero dako na kayo hindi kalipay na kanganan mo yung bisita ko mga kasilinganan. Sige lang ko da, nong. Ay, nakalat, pinitulong. Uy, wala ka na taon, eh. Salamat. Nakadami na pislihan ito. Ang palihog na lang po kong lista sa mga pangan nga naghalad na. Ay, ginista naman ako, di ba, Mansoy? Oh, ginista na mo. Ay, ikaw Ako nalista na sad ko. Salamat. Sige kay Rapol, bago na kasi mo sunod. Oy. Sunod ni Rapol na niya, mautin mo sunod kaon. Maglain mo ni Dayman, Joy. Nag-iwan ka sa Dayman. Ginista na lang ako na akong pangalan. Uy, ilapay na mo akong uyo. Nahilig kayo mang-iris yung pangalan nito. Salamat kaya. Budo ako basketball, iris na yung pangalan. Pang. Oh. Mga pinadre pang. Nay, kape dre nga lami kayo ni chocolate. Di ka ganahan ani o ganahan ka. Itong anak ko pa na nibangon. Jinjin, di ka mas pila? Dili. Ako lang di patating ko eh. Ikaw ba? Absent na mo ka sigang asa na mo kagabi, dugay ka gani uli. Sige lang, magpa-bright na bitaw ko. Ano yung mga anak ba? Dili. Nagbudas-budas na po na. Bantay lang kita sa magihan kayo na ko na na. Anak ha, ayaw dito ka sa may Imar Banda, ayaw dito sa may Bungguyan. Tubog po.
Siya, kumusta man si, kuwan diya, si Nung Taklo? Ay, okay naman kayo. Luwi po ba kayo ng tiguang pang? Kay, Ano ko ni, sabay niyo gabi last night, Ricky. Ay, nalangan ko na daot ng multicab, likuta eh. hindi mo na po gisod mo ang tambutso sa multicab sa imo sa nina, ha? So, parehas. Pwede pa, magpaulan-ulan na po ka dito, bisa ko'y ulan. Ikaw ba? Hindi mo ba Bago na kanina dito sa vulcanizing shop, masama na mong gusto. Inaanak ka, ha? Para ba yung mga estala ng uban, gyud? Di ba? Parehas, matanim mo ng parindundun, di man tayo nga anak. Ay, ganito sana. Mangita lang sa tani yung kwan, mangita lang sa tani yung lipante, ani. Wala ba yung lipante diri nga, imno nato. Sige na, ito na ko. Eh, kuwan na lang ko. Ay, ayaw mo das balay. Pagkapisa, Ang pinakukuan. Kanay mong ipakumpra, dalo na lang ko niya. Ha? sige pang. Sige, babay. Pa, sikap na ko usap ng multi. Guyo, labi-labi po ng pulo ni mo kay Guyo gahay na, lagom na kayo, oh. Hindi nyo ka mas kaila. Sabay na lang kaskuha. Lagi ko pa! Wala lagi. Dito siya kayo bataan, yung asa na nag... Maldita, butasan na liwat yun sa mga kamaldita ni mo. Kau ha, magamit-gamit na kayo kagatong silupin nga po, bantay ng jug ka. Kuha na ng bata. Alin ako. Ayaw mo dre, ha? Sige, pang. Pang, Oh. balik sa'yo niya, ha? Tanaw na ako. Sige na. Saan mo lang niya, Anya, ganahan ka? Agamsa na sana. Ayo. Ay, kadali lang. Uy, Nung Taklo, kumusta man? Ay, okay na ko. Sakad lang umanalubong ang kasawa. I feel good. Grabe, pagkali 40 Diaz gani. Kuwada di ko dabuwak para kalimuin na. Ha? Nung sa mga Nung Taklo ko tangon. Ay, sige na daw. Sayang mo po ni Salin ni sa akong asawa Salin. Tagaan, dali mo salin sa... Ang sanay ka. Sa'yo, pagbuntag ba? Imo kong ginakuan ba? Ha? Komedya lang. Siyempre na Salin. Pinalit ako na sa bakiruan na. Anak laro ha? Laro ha? May nalalakay butang si mong altar. Ayaw lang ta pagsabot na. Pasalamat lang na. Sana mo, nisuporta sa ako. Kamang ako mga silingan. Ano ba siyang si Kuanes? Ano ba yan? Ano ba yan? Unsa ko na. Sige, salamat kayo sa iyong bulag. Ano ba mong gusto? Mo palit ka? Ay, ikaw akong gusto eh. Wajay. Papalita ko tinapaw ko dong. Paborito ni Dodong. Human musigop sa butong. Ikaw yun ba? Kung balak nun kaayo ka ba nung Taklo ba? Tungod na kanimo. Naingani si Taklo. Gusto kanimo. Mutakla. Grabe ka. Ito na gano'n ulit tao ka lang. Nakatigil kay kang babae ba? Diingon mo. Ikaw ang nagsulti. Sulay lang ang paniti. Di ba ikaw sa kuha? Magwati-wati. Ano kong tinapa, Salamat kanimo. Ilista lang usa. Diha sa imong papel. Akong itamla. Mara na yapon na ini. Tamla na yapon na ini, no? Ay, maura ko siya. Puno sa gulit kabaguhan. Sige. Pag makulikta na nakuto mo mga buloy sa kong asawa ko na bayaran. Salamat kanimo. Wapang silingan. Sige na. Ikaw ako gipangga. Tanawa pa o. Ug imong hilingon. Sa akong kasing-kasing ikaw ray unod. Ano, kay mga mahugas ng tato dyan, no? Wait, kami na. Di sa pag-ako pohon.
matugkag ulod. Hapit na juga matugkag ulod kay gusto na kaniwa asawa. Si Bako. Jinjen! Matala na Jinjen ba tabangi ko lang badiri. Kapoy kay kumaoy. Ano yan? Malay ka daw si mo kay patulugon lang ko nimo pag matulog mo si batayon ka. Tabangi ko lang badiri be kayo daga kay kayo pantili mo diri oh ading ka kalabani pa. Sa skid mark oh. Ano yan? Basahan ako ni nag-text be. Nag-text mo stock pilo. Basahan ako. I love you, todo. Kaya na ko be. Naon sa day ka. Taklo. Daon sa kudo. Tugod ka nimo, ningon adik ko. Ano sa bisino taklo be? O ano siya? Ako rin pagpuyo niya. Nagpuyo na bitaw ko sa imong kasing-kasing. Ano ba? Kulit kaya ba? Kulit ba yan, be? Basik tikal. Moingon ka, basig bot-bot. Tinood ni. Huwag ako'y labot. Hindi na ako reply ka po yan. Mga laban na lang wala ka po. Come in. Your balance. Balance mo nito. Sabi ko kan lady ay. Noktok niya. Mayong adlaw ka nimo akong wapagsiningan. Sa mukha ni mo. Ako na gidala lang kanimo. Nang Sa takot. kapanaksan, puno og dinaguan. Ano yung dinaguan ni mo, no? Sa namatyan. Sayang man sa dilabay sa iro. May nalang kauno nato. Kauban, si Rostaklo. Naong nasultihan ta ka din pag udirinong ikaw mo. Ay, pag sige na. Gidaghan akong kulikot. Aron di. Agay. Ayaw ko wala na anong, be? Basta ba dito yun yung mas kuha? Sutihan sa kanay nakagusto yung kanimo. Ha? Saka gusto ka sa kuha, mga kabalo ka nga lang ko'y bana? Kung labot anay mong banang, multi-cab driver. Wa ba ka kay Bao? Kapag mutuyo kung mula birdi lain na pag-drive banana. Ayaw daw utan ng akong bana. Kaya ka lang akong bana, tarong kayo na. Bisa ko na rimit-rimit sa kuha kong bana. Pag sure, oy. Pag sure, kay magdinuguan ko. Sayod, madyong ka kay mong banay. Ikaw na. Ako, ano lang ka. Sige na, baloy ka. Hindi lagi pwede nung. Ayaw ko kugsaw sa mukha. Nung gabalo ka na Kapatid kuya. na ko ay mong pagpangga sa kang may panaw nga kong asawa. Mura ganiyang ka lang. Yan ko sa imuha. Kaya ka. Ako kasi balik. Paminaw anay mong istorya. Asa magka... Iwan talala mo noon. Di ako gusto ka. Ay, gano'n mo gawas magkaganda manibay. Ay, gibilin ko. Sige, di na mangita kung bagaw sa repik gusto. Yaan ay ko din mo. Uy, may bacon, magprito ko. Makaon din yung bacon. Uy, masusumag Ay. Ikaw man. Ano kayo nang tigulang dyan? Taklo, sige lang pa doon balay. Si Tex, si Panguyab. Adarit kayo, si Pangadarit. Kabalungan natin banda. Di mo ba na? Sa ko dong. Alay. Ha, ginoon ka masok yan si Taklo ni mo. Uy, grabe na sinong Taklo. 5 kataw pa lang una. Grabe, hindi yung espiritu siyang asawa nga namatay pa. Ito na nag-ipa-electric pa na niya itong lugnanan. Para dali maugan. Gani. Ay, lagot siguro, Mads. Ay, nasa iyo kumpiyansa naman. Namusaw pa na ni Brunas.
ko siya babalan na sa kumpalan. Lain ba itong buwan akong bana? Alam, pinabalayan to si Dinsyo. Si Dinsyo ay, lugar ng Dinsyo. Taras to. Bukani. Maninood na mag-input to. Masing mo. Sama ko, magkambyo na siguro kong number, Mat. Bitaw, nagkambyo na bitaw ka mo naman gyapon. Text naman gyapon na stock mo. Libo ko ba? Magkambyo kong number, kaya makabalo siya sa kong number. Ano bitaw, Mads? Wala mo yung may kabalong dala. Ano ka iniyan? Ano mo ba ang number ni mo, Mads? Bukani. Magkambyo na kong laing number, B. Sige kabalos din siya, ani ba? Masuko niya to, sumbangka niya na. Lain na bagay ka. Baksir biya na taon na. Away, pinon mas mumpana mo rin. Maugani. Naghiras ka rin. Taklo. Magbulag mo. Siya rin mo pulis. Iyo, di po ko alam tiguang, oy. Alam mo, wati na nakapirmaan na. Balik sa kay ko. Saan to? Ano sa mga dihang ron Ha? mo? Wala. Mga may mutang. Lahi kong lawas na ko pang. Naligo na ako. Sige. Gisa na tayo tis ko. Lingkod di. Ano sa mga mo mga... Malalahi nga kung nakakaon, naguguguan ba? Kasi na kay problema. So, di. Ala ko yung problema. Kasi problema na to ko. Sa gula tayo, gamay kayo tag-income diri pa, pero wala dito yung problema ba? Ganay mo cellphone, ganyan na si Tingog ba? Ano man na replyan? Siyempre na. Sis, malalahi. Sila si Mads, oy, magsiganto dito kay magkuhan daw, magtung ito, ginala ko, wala ko, first time na anak. Ayun. Yung parang, nagpilakan daw na ako na matikisan ba? Maniging anak ka ba? Marag, ito may mutang. Ha? Wala. Kabalo ka pang kada ganing nagasumba magugudri wala ka niya. Kung nakuha siguro niya kung lawas pa. Oh? Ano yun? Ang nilana, silkariba, ba, Ano ba? Kabalo ba ako nga, hindi ko gusto nga makuhaan ka. Pero, bitaw? Sure lang bitaw ka? Lagi pang. Katog na pang. Gusto mo rin ka da? Wala ko yung sumba-sumba. Hindi maging matulog na. Ipapabor na ko na dito sa kong kwan. Yeah. Ay, nanay. Putindo ko. Para makatulog na dito. Malood ko rin siya sa kong sampot. Pututan ako. Bigay pa na makatulog. Tandayana na eh. Lugay pa mo niya. Patugan na fish. Ay, magsumba pa ko dahil. Tandayana na eh. Okay na bitaw ka ha? Okay na lagi. Di pa yung matulog. Di ako pututan. Para ako ang gawin. Pututan ako. Putut ba? Mga nitulo. Ongos. Malangsa juga. Sige, dadi lagi ko musaba. Dahil ka kita. Ayaw nga diri, nung ay sigwan ko ang diri, kabalo ka nga, abtan ka sa kumpahan na diri, sige mga pamugot. Sige, kasulti ng mga silingan diha, nung sa kong kagod. Kung ano dyan, uyab sa daw sa na. Kabalo ka nga na kaya, mana, mo sa ka. Pero wag kayo ya. Diba? Kadak, ako mga amigo ba, inahanap po mga kuan ba, rason ba? Ha? Ay, wala po dyan sila nga kuan. Ay, nakukuan na. Mahujud mo mga tiguang yun. Pagkitagay ka sa kumpahan na diyaron na. Kabala ka sa battery, matismis na dire. Ano yung doon na kayo mong banis din siya nga, dati relasyon. Hoy! Ayaw, paginana nung. Ayaw. Patyon juga lang ang kumana yun. Pag-sure di ay. Mali ako pag-sure di anong. Ha? Kayo. Gani. Sige na, kung di ka gusto nga mo sulti kong din siya, subtan lagi ko. Dili lagi pwede nong. Di ko gusto nong. Di ko gusto anay mong kalaki ni mo. Tiguang na kayo ka. Ha? Bawa pa. Kano ka tiguang? Tilang mo eh. Parang si Bon Jovi ni siya. Ma'am,
Nung taklo, naman na ito din nung. Ayan, bisita na gugso sa ibuha. Binuwangan, Tinuwa man kung ka napakita dito sa lamay pa rin. Dito ko nung pero katumaman itong permirong adlaw ko. Ano kayo ko kabalik ibiyahe ba yung kinatong multicab lagi? Si Maria ako, nagpasalamat ko. Parang gidalhan na mong dinuguan, di hapat yung lamihan na. Ito ka daw na nasa repa pag yapon mo daw. Ika unom na kung ginit lami pag yapon. Lood na kayo ng kalakiya pang Pakala baka mabukoy pamahaw pang. Naman din. Salamat kayo ni dinuguan ng matong bahaw dyan mo, be. Ikaw na kaming dinuguan ni ng taklo. Ayaw, kabalak ka pa rin. Putlig til. Atuhan lang di ko, Andre. Kabalak ka. Dili nasalin sa lamay yun. Sabi na lang, lahi kayo. Dito na ako nagipalit pre sa paborito ni mong kananan. O ba? Pantuglan dagang ikuliko to. Pawanag lang siya, pre. Dito na ako nagipalit kilid sa punerarya, pre. Mabukoy pamahaw pang. Pagkabala itantan mo kayo, magkaon ko pang. Saluhin mo ka na ako pang. Mang, saluhin na lang ko ng dinuguan. Dali na. Wala bang kayo, wala na. Ay, nakakalo kayo, wala may oras na. Sige, Marta na ko. Marta, inalagay ko sir. Lagi, nakakaglayay pa. Namukuntan pa ko na pa'y bulalo dito kilis punerarya, pre. Pang. Kami kay nguyok dito, pre. Uy, kalami, ano mo dinuguan? Pang. Sa mamar. Maglagot ko. Saan ko isulti si mga pang? Sa man. Lagot ko taklo pang bagay. Sige ba kanina ito? Nanguyap mo na ako pang. Mo ba? Pagtuday niya iya kung laugan-laugan. Aning, sa mabadala ko aning dinuguan? Lami man saya. Unya, sa daw? Kasi binuwara na iya, tigong nabiyan. Oo, pang. Lagot lagi kayo pang. Mo ba? Natuwa na lang dito, papi. Kamalali pag-istorya pa. Pang ba? Unsa ito yung ano, nanguyan pala. Wala. Manlong ako pang ba? Hindi nga naman ito sa diri. Nakulmakulmahan lang ko pang. Ano sa diri lagi? Nakadala siya ako ka ng dinuguan. Sino mo yan? Wala. Dahil ang uyab dito ba, sa silingan niya ba, dahil ang uyab niya. Pauyab niya ba, kung ipauyab ba. Uyab ang silingan, God. Si Mads, gipangayaban niya? Kanigit taklo pagkadarit ko. Ikaw na yung dinuguan mo. Pang, alam kasi gito rin, wala ko, sanay ko pang. Iabot ko na kanang na ba, kanang grapon lang, ano yung dayok. Huwag sunod akong tugan sa kumbanang si Dinsyo Dolanday. Nga nanguyab si Kuwang Tiguang nga si Rostaklo. Kuwang biyudong si Rostaklo. Apan mahadlok ko kay Basig. Kung saon pala siya sa kumbana. Moto naglibog ko kung sayangay na kumbuhaton karon. Masumbong mga sumbana. Basta naglibog dyan lagi ko Dolanday. O magpabarangay na lang siguro. Basta ako, palanggan ako nga kumbana. Sa yung trabaho nga multi-cab driver, proud gyapon ko. Nabisa pag naipensyon na sinong taklo. Hindi gina ako ni Kilisda na nga kumbana. Nga si Dinsyo. Dagan kay salamat. And more power kaninyo diha. Dolanday. Palihog dala kong patukar sa akong paboritong sunata. Ginakanta na ako sa videoke. Hangtod sa sunod higayon, kininyo suwat magtatampo. Taga Mabini Boulevard. Edna.
They come and go, so what's in it now? With that old how hard we try, it's no one's fault, just like the sky. And no one sees you. All the things we take and the risk we take, every day. When the best we shine when the back is losing light. Cause we're alone tonight. Daghang salamat suwat magkatampo. Unta nawasan ka, bisan og buhay klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. 1 out of 3 Filipinos don't know they have allergies. Pagpabalik